Guys, nakakainis! Anong oras na? 4 o'clock na ng hapon. Wala pa rin yung magpipick up ng balikbayan box natin. Kung alam ko lang na... Good morning, guys! This is Marcel. Welcome back to my vlog. Say hi, Demi. Today is Wednesday. So, nakapag-annual leave ako ngayong araw. Kasi ngayong araw yung pick up ng ating balikbayan box. So, naready ko na siya sa may malapit sa pinto para pag dumating yung pick up guy. Madali na lang siyang ilabas kasi nandun siya sa may sa may tabi ng yung kinalalagyan ng camera, yung table. So, time check ay nasaan yung aking phone? Time check ay 9:45 ng umaga. Walang specific time kung anong oras ba pipick upin. Basta binigay lang sa akin ay 10 to 5. Maghintay tayo maghapon, hindi tayo pwedeng umalis. Gusto ko sanang gusto ko sanang mamaya magluto ng pork caldereta. Kasi kahapon pa ako guys natatakam. Nagki-craving ako sa pork caldereta. Caldereta! Yan, mamaya pagka na-pick up siya ng maaga, pupunta tayo ng meat shop. Bibili ako ng ingredients natin. So gagawin ko siya mamaya. Gagawin ko talaga ngayon. So ang gagawin ko ngayon maghapon ay maghintay dun sa sa kain na pick up na dalawa nating balikbayan boxes. Tapos, di pa ako nagbe-breakfast. Ito pa lang. Tubig pa lang ang iniinom ko. Everyday, yun ang ginagawa ko guys. Tubig muna, warm water bago kumain. Pagkatapos ko uminom ito, mag-jump ako sa treadmill. Kala ko may nakatok yun na. Si Daddy pala. Nagtututok-tok na naman sa may sa may paddle. Nagtimbang ako guys. So yan ang kilo ko ngayon. Wow! 57 na lang pala tayo. Kasi ang target kong weight guys ay 60. Wala lang, mas gusto ko kasi yung medyo chubby-chubby ng konti. Hindi naman katabaan, hindi naman kapayatan, yung tama lang. So kahit anong lamon ko guys, alam nyo, sobrang malakas na akong kumain. Minsan nga 6 times a day kumakain ako eh. Oo, totoo yan. Siguro dahil sa mini-maintain ko yung aking inumin. Hindi na ako nainom ng malamig na tubig. May ngayong aso ng aming kapitbahay. Nandito ako sa may pintuan, nagdadadal. Naghihintay kasi ako nung magpipick up ng aking LBC box. Guys, ito yung ating breakfast. O, di ba? May gulay tayo, okra, tapos yung mushroom, spam and egg, tapos fried rice. O, di ba? Ang lakas kong lumamon pero pababa yung ating weight. Kain! Guys, anong oras na? Alauna na ng hapon. Wala pa rin yung magpipick up ng balikbayan box natin. Wala pa. So, habang naghihintay tayo, maglilinis muna ako dito kasi ito na yung time na maglilinis ako. So, yung time, meron tayong time para maglinis ng bahay. Kasi pag Saturday at Sunday, minsan inaabot ako ng katamaran. Naglilinis naman ako ng bahay, kaso yung mga basic linisin lang. So, nakuskus ko na to. Ayan, oh. May mga kasi. Kasi ito yung paborito kong paborito kong area. So, lagi tayo dito nagluluto. May mga mga mantika na mga nabubuo-buo. So, habang hinihintay natin si so, magpe-pick up. Maglinis muna ako. Ayan guys, so ayan, nalinisan ko na yan. Tinanggal ko yung mga mantika-mantika. Ito hindi ko alam kung paano tanggalin to. Ayan oh.
So, itong ibabaw lang nalinisan ko na. Tapos, yung sa ilalim, dito, kita nyo yan, marumi. Tinanggal ko yung screen, tapos binabad ko sa powder, tapos baking soda. Yeah, andun sa may washing area, nakababad yung screen nito. Binabad ko sa mainit na tubig. Tingnan mo si Denny. Kanina pa ito nakabantay. Kanina pa ako ikot-ikot dito. Kung saan ako, nandun siya. Say hello, baby girl! Hi, guys! How are you today, guys? Say hello, hi! Hello! Naglinis na rin ako ng bahay. Magte-tiktok sana ako, kaso wala, sinipag ako maglinis. So, tingnan nyo ang labas. Ayan, oh. Come on, Denny. Ay, nakalag pala. Ang ganda ng panahon, oh. Ay, akala ko yung balikbayan box na, eh. Tingnan nga natin. Wala pa rin. Siguro mga 3 o'clock na. Ang ganda ng panahon, pero malamig pa rin. Spring, winter, ganoon. Come on! Let's get inside! Danny! Malapit na lamang umuwi si Mister. Wala pa yung magpipick up ng box. Come on! Tingnan mo yung tsurang yan. Katingin lang. Ayan, nagpa-flash ng ating battery. Danny! Hey! Come here! I-charge ko nga muna to. Guys, nakakainis. Anong oras na? 4 o'clock na ng hapon. Wala pa rin yung magpipick up ng balikbayan box natin, guys. Nakapagluto na ako ng leche plan. Ayan, oh. Sabi nung kausap ko sa yung LBC staff, 10 to 5 daw. So, may isang oras pa tayo maghintay. Sabi naman ni ate, noon, sa kanya daw, minsan, pinipick up 6 o'clock na ng gabi. Ba't ganun? So, nagluto na lang ako ng leche plan kasi maraming itlog. Ay, ang init. Siguro kailangan muna nitong i-cool down bago i-transfer sa plato kasi babagong ano lang. Ay. Baka hindi siya ay, pwede naman yata. Mukhang masarap. Sana mag-work. Mainit pa eh. Sana mag-work. Oh! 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 Yes! Ay! Yay! Look at that! Ayan guys, ang sarap! Ang sarap-sarap nito, Danny! Ayan na guys, ang ating leche plan. Oh my god. Looks yummy, yummy. Yummy, yummy. Happy tummy. I-dessert ko yan mamaya. Tikman na natin. Mainit-init pa. Excited na ako eh. Hindi ko naman tayo mamaya after ng dinner. Ayan. Kalap. Kalap. Everyone is happy about this. It's a good idea, good concept. Our Punters Club. Joel is first. Who win? No, we all put $50 in each.
And every week one person just put one bet. Uh-huh. That's it, one bet. This week at Joel, he starts with 450. Oh, Joel. Joel's first week. Joel first. Okay. I'm second last and Daddy's last. If it comes to us, it'll be 10,000. For us. Joel's first, 450. Mm-hmm. If he win, the next one after that is Nick. Mm-hmm. He have to bet all. You have to bid all. All the money in one horse. Okay. And then the week after that, all the money again. And then the week after that, all the money again. Until it's built up to 10,000. Good luck. Yeah, we need it. You need it, not me. We need the luck. Oh, the luck. Okay. Ang saan ba yan mag-pick up ng balikbayan? Hanggang ngayon wala pa rin yung out. Find that door. You can fucking knock. Hold din naka-open ang pintuan. Tinis ko. You know why? Tinis ko ang lamig. This is happening. You know why the door's broken? Because you're fucking locking it and slamming it closed and breaking it every fucking day. Because I'm fixing it every day and you just keep breaking it every day. Babe, who is the last one who go to work? Lock that one. Huh? Me? No, I'll be telling Is you that me? the same. Is that me? Both of you. You do that and then Yeah. smash it. Ako pa, salaan kang pintuan. Nararap na daan, lock it. I mean, you and Liam. Ask your son, tell your son. I'll tell him too. I'm telling everyone in the house. There's only Because two. when I lived this house, I didn't lock that door. I just closed it. That's it. Oh, good. Tell it to your son. He's the one who's locking the hard one. I will. Eh. And this too. Get this. Eto na guys, magluluto na tayo ng kalderita. Nung isang araw pa kasi ako nito nagka-craving. So, ito yung ating mga ingredients. So, gagamit ako ng butter para mas lalo siyang masarap. Tapos yung ating carrots and potato, yung bell pepper, cheddar cheese, peanut butter, tapos yung tomato sauce. Tapos wala ako guys nabiling liver spread. So, bumili na ako ng chicken liver. Tapos, ayan. Shredded ko na siya. Shredded. Tapos, yan na yung ating baboy. Napakulang ko na siya ng 1 oras bago pa ako naligo kanina. So, habang nag-boiled siya, naligo na ako kanina. So, ayan. Ready na. Lutuin na natin. So, ayan na guys, ang ating pork calderita. My own version. Yan. Dinamihan ko yung peanut butter saka cheese. Kaya, masyado siyang creamy. Ayan, ang sarap.
Guys, susugurin natin yung ano, LBC warehouse. Nagsaraling sikap na kami kasi hindi nila pinick up nung Wednesday. So tumawag ako kahapon. Ang sabi nila, hindi rin daw nila alam. Yun daw ano, karamihang problema ngayon ng mga ano, matawag sa kanila. Hindi lang pala ako nag-iisa. So, yung kaibigan ko ganun din, hindi rin na pick up yung bags nila. Siguro dahil sa ano, restriction or basta delay daw eh. So, sabi ko dun sa ano, sa staff kung pwedeng hingin yung number nung ano, nung contractor nila. Ayaw naman daw hindi daw pwede ibigay. So, ayun. So, nagsariling sikap na lang kami. Today is Friday, guys. Galing lang siya sa work. Galing niya lang sa work. Then, after nyan, dumiretso na kami sa... Umuwi lang siya, tapos... Ayun na, kagabi, na-prepare na namin yung box. Ayun siya sa likod. Ayun, dalawa. Ayun yung isa sa pinakadulo. Ang balak sana namin, kung hindi kasya yung dalawang box dito sa sasakyan ko, ano sana, ito yung gagamitin ni Jason kaninang umaga, kung hindi kasya yung dalawa. So, napagkasya naman, kaya ayun, ang gulo ko magkwento. Ang ibig ko sabihin, ang balak sana namin, yung isang box, i-drop off muna sa LBC warehouse pagkatapos ng trabaho niya. So, kagabi naayos namin sila, pinagtulungan namin ni Liam, ako tapos siya. So, ayun, napagkasya namin doon sa likod, ayan. So, nagsariling gawa na kami, guys. Kasi, hanggang ngayon, sabi nung staff, nag-email na sila sa kanilang contractor. Binigyan na yung aking phone number na next time, siguraduhin nila na ma-pick up na. Hindi na ako guys. Hindi na ako maasa, mga paasa kasi. So, kami na lang maghahatid nito doon sa warehouse. Malapit lang naman, ano siya, mga 20 minutes. Depende sa traffic pa. Kanina pagdaan namin doon, matraffic doon sa likod. Buti nga dito medyo umusad na. Ano, maganda yung traffic dito eh. So, yan. Susugurin natin yung LBC warehouse. Nabuisit na mga yan. Hindi na talaga ako magpapadala. Hindi naman siguro. Magpapadala pa rin, pero baka ibang company na gamitin namin. Hindi na tong LBC. Parang nakakadala eh. So guys, nandito na ako sa LBC warehouse. So ito yung warehouse nila. Yan, ang dami nila. Oh, kaya pala hindi na pick up. And I'm a vlogger. You're a vlogger? Yeah, I get YouTube. We Ah, have yeah. YouTube as well. Really? Yeah, YouTube. But I think your camera is good. eh, YouTube, I think they all have the same. vlogger din pala si Kuya. So, yan, kinukuha nila sa sasakyan ko. Ayan guys, so ang dami talaga nila, oh. I buy that one because I can. Kaya pala, ano, nagkanda delay na. Tingnan nyo, oh. As in, sobra. Promise. Grabe, oh. Busy sila. Ayan, nasugod ko na ang ano, LBC warehouse. Nakakuha pa ako ng... So, naka-discount tayo guys ng $40 kasi dapat ang babayaran ko $190. So, ang hiningi sa akin ni Kuya, $150 na lang. Yay! So, ayan guys, tapos na yung... Hopefully our box will get put. Ang saglit lang, tapos na agad. That's it, it's been done. Sent. LBC done. Oh, good. So, ayan guys, tapos na. Ang bilis lang, no? Saglit lang. Kinuha lang yung resibo, tapos ayun na. Lumayas na kami. Pauwi na tayo. Okay. Grabe, sobrang busy nila guys. As in yung, kita nyo yung package. Grabe, ang dami talaga. So guys, dito ko na i-close na natin itong vlog kasi continuation lang naman to eh. So, nabot na ng siyam-siyam bago matapos tong vlog. So guys, ito na lang ating vlog for the day. Thank you so much for watching!
See you sa akin next vlog. Have a good day, everyone. Maganda yung panahon ngayon, oh. Mainit. Nasod na yung aking kaluluwa. Ayan. Bye.